Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, so ito po yung i-share ko po sa inyo na panibagong application which is legit at free po. So ito po yung app po natin na pag-uusapan, si Earn Avoider, and dito nga po pala ay meron na po siyang 50k downloads and 4.1 ratings and reviews galing nga po sa mga users po netong app. Dito nga po pala guys ay pwede po tayo dito po na makapag-payout sa Gcash. So, kung gusto niyo po dito po na install po yung application, ay ilalagay ko na lang po siya dyan po sa ating description box or dyan po sa ating pinned comment. So, click niyo lang po yung link para nga po dito po kayo mapunta kaagad. And, install niyo lang po siya, then click niyo lang itong play. Okay guys, so ito na po yung pinaka-main dashboard po ng application. Bale, hindi na nga po natin dito kailangan na mag-register. So, automatically, ito na po yung pinaka-main dashboard. So, ang gagawin po natin dito ay basahin lang muna natin dito yung tips. Dito nga po sa platform na ito. So, ito po yung tip number 1. If you are outside of the Philippines, you can use your relatives' Gcash info to redeem. So, kung nasa ibang bansa ka po and gusto nyo nga po dito po na makapag-earn sa application na ito and wala po kayo ditong Gcash account, so pwede nyo pong gamitin po guys yung inyong Gcash account sa mga kakilala po ninyo para nga po makapag-payout po kayo dito po sa application. So yung tip number 2 naman, make sure you fill out the Gcash info correctly. So kinakailangan na rin po natin dito po na ma-fill out nga po guys yung ating Gcash info at hindi nga po tayo dito magkamali para nga po ma-receive po natin yung ating payout. So, yung number 3 naman po dito na tip nila, always check your Gcash app to claim the 2 pesos sent as gift or else the money will be backed on my Gcash account. So, kinakailangan niyo po dito guys na i-check po yung inyong Gcash app every time nga po na magpe-payout po kayo dito nga po sa application na ito dahil nga po sinasend po nila yan guys yung inyong withdrawal as a gift. So kapag hindi nyo po kinonfirm po yung payment, so hindi nyo rin po guys marireceive po yung inyong payout. So babalik po yung payment doon nga po sa sender. Dito naman po yung tip 4 is payment processing is up to 2 days. So mag-aantay po tayo dito within 2 days para nga po ma-receive po natin yung ating payout. Kung gusto nyo po dito guys na manood nga po ng daily payout, so pwede po kayo dito na pumunta po sa kanilang YouTube channel. Bali makikita nyo po dyan guys lahat yung mga payouts po. So X na po natin ito. Dito po sa button po na ito ay merong Hero and Gcash. So i-click lang muna natin itong play para nga po maipakita ko po sa inyo yung mga game nila or games para nga po kumita po tayo dito ng pera. So click natin itong play button. So dito guys, ito po yung how to play. Okay, meron naman po sila ditong instruction. And ang gagawin lang po ata natin ito ay i-claim lang natin dito yung mga nahuhulog po na reward. Okay. Tapos iiwasan lang po natin dito yung mga blade. Ayan, okay. Iwasan lang natin yan. Para nga po makapag-earn po tayo dito po ng coins. So may ninja po dyan sa taas. Kapag may lalabas po guys na ads ay wait nyo na lang po siya dahil nga po natural lamang po yan sa isang application. Malapit na po matapos po yung ads, so X lang natin ito. Bale yung nakuha po natin dito is 11 coins. And then pwede po kayo dito po na makapag-claim po ng 5 coins which is manonood lang po kayo dyan ng ads para nga po makuha nyo po dito po yung additional 5 coins. So as of now po ay restart po natin itong game. Bali, iwasan lang natin dito yung nahuhulog po ng mga blades. Ayan, okay, game over po ulit tayo. Tapos, may lalabas po ulit na ads. So, itatry ko po ulit guys. Okay, so try natin dito na kumuha po ng mas maraming coins. Ayan yung mga rewards. Okay, so, ayan. So, game over po ulit tayo and medyo mahirap nga lang po yung game nila. Pero, at the same time, nag-i-enjoy rin po tayo guys. At kumikita nga po ng pera. So, ayan, back lang natin yan. Tapos, try naman natin dito po na manood po na tong ads. Para nga po makakuha po tayo dito ng 5 coins. So, 18 coins po yung balance po natin as of now.
So kapag nanood po tayo ay magiging 23 coins po yung ating balance. So click natin itong 5 coins. Tapos ayan, wait na lang natin dito yung ads na maging 0 nga po or matapos. So madali lang naman yung ads dito guys, okay? I-wait nyo lang po siya na matapos. Ayan, pwede na po tayo dito po na makakuha ng 5 coins. So wait na lang po natin, nasa 30 seconds po ata itong ads. So hindi naman po siya matagal. Okay, so ito na po yung X button. Tapos ito na po siya, 23 coins na po yung ating balance. So ito po yung pinakamaganda guys sa application. So pwede kayo dyan na manood ng ads ng paulit-ulit para nga po makapag-earn po kayo dito ng mas mabilis po na coins, which is 5 coins nga po yung pwede nyo pong makuha every ad nga po na matatapos po ninyo. So home po natin ito, okay? And then pupunta naman po tayo dito po sa hero. Dito ay pwede kayo na bumili po ng mga heroes or characters na gusto ninyo. Meron po ditong color green, ito pong pink, violet, tapos red, ayan blue at marami pa pong iba. So ito po yung ating current hero na ginamit. So kung gusto nyo guys na bumili, kinakailangan nyo po dito po na bawasan po yung inyong coins sa balance po ninyo para nga po makapag-purchase po netong new hero. So pwede nyo pong bilhin po itong green, ayan, ito pong red, ito pong pink, blue, at marami pa nga pong iba. So, para po sa video po na ito ay itatry ko po na gamitin po yung naipon ko po dito na coins sa taas. So, bibilhin ko po itong blue. Okay, so ito pong 70 coins. Bali, 23 coins lang po pala yung ating balance. Try ko na lang po itong red. And ito na po siya. Okay po, nabawasan na po yung ating coins. So, na-purchase na po natin itong color red. So, ayan po siya guys. Nag-try po ulit ako na maglaro po dito sa application na ito. So, ito naman po yung options nila. So, ito po yung tips. And then, ito po yung hero na pwede po nating mapagpipilian or makapag-purchase nga po tayo dyan ng mga iba't ibang heroes. And ito naman po yung play button. Okay guys, so ngayon naman po maitatanong nyo naman kung paano po natin mapipayout po yung ating naipon na coins papunta po sa ating Gcash account or papunta nga po sa totoong pera. Ang gagawin nyo lang po dito para po makapag-withdraw ay i-click nyo lang itong Gcash. So, dito guys sa taas ay makikita nyo po dito yung coins po ninyo na naipon. So, 29 coins po yung balance ko. You can redeem in. Ito po yung time po nila na kung saan pwede nyo pong i-redeem po itong 2 pesos. Bale, yung available lang po nila dito guys as of now ay ito pong 2 pesos. Pero kinakailangan lang po natin dito po na mag-antay po ng time na matapos nga po para nga po makapag-payout po na itong amount. And then sa 5 pesos naman po at 8 pesos, so coming soon pa lang po ito. Halimbawa po guys, meron na po kayo ditong balance na 1,100 coins and katumbas nga po niyan into Philippine peso ay 2 pesos po sa Gcash. So aantayin nyo na nga lang po yung time po dito na matapos para nga po makapag-payout po kayo na tong 2 pesos. Kapag po guys, clickable na po yung button po na ito, ay i-click nyo lang po siya and then mag-i-input lang po kayo ng inyong mobile number sa Gcash. So, make sure lang po na tama po yan. I-double check nyo po siya para nga po ma-payout nyo po yung inyong earnings. And i-check nyo po yung inyong Gcash account para nga po ma-claim nyo po yung inyong withdraw. Kasi nga po kinakailangan nyo po na i-confirm yung payment para nga po yung inyong pinayout po na amount ay mapunta nga po siya sa Gcash balance po ninyo mismo. So, kapag hindi nyo nga po guys claim po yung payment ay ibabalik nga po guys ng Gcash yung payment sa sender nga po. Ganun lang po siya kasimple kung paano po tayo dito pwedeng kumita ng pera or unlimited 2 pesos po sa ating Gcash account sa paglalaro nga lang po. That's for today po guys and huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share and subscribe po sa aking YouTube channel. God bless po sa ating lahat. Happy earnings!